Yan nga guys, nasira yata yung aming washing kasi siguro sobrang tagal na ba naman yan. Ano na yan, may mga remedyo na nga yan eh. So no choice Inday, magmamano-mano, yun lang. Yan na, start na si Inday. Ilagay ko na sa yung sa screen ng aking torlaba tinanggal ko na lang ulit. Kaya pagpasensya nyo na yung aking malaking binti. Kunwari na lang ikaw sa iba na. Sa iba na pag naglaba ang ganda sexy ay tsura ko dyan, di maintindihan. Ay nako, sige, kusot-kusot. Maya sakat na sa likod. Yan, ganyan. Pero sanay naman ako maglabay. Sanay naman ako sa ganyang manumanan. Wala nga dating ganyan, wala nga dating washing Yan ang aming washing machine baka gusto ng mamaalam. Baka gusto na yung mag-retired. Ilan taon na ba naman yan? Nasa 15 years na yata nagpas. Hihina ng kapalit. No choice Inday. Laba sa kamay. Sige, ito ba? Yan. Diba? Wow, legs. Diba? Baka nagtataka kayo guys. Naka-face mask pa ako. Kasi yung aking mga nilalaban mga galing sa labas yan. Habang naglalaba talaga ako, nag-face mask ako. Mamaya may COVID pa yan Tatanggal lang ako ng face mask pag magbabanlaw na ako sa pangalawang banlaw. Kusot si Inday. Hinaamoy kasi akong something sa washing namin, hindi ko na tinuloy. Parang sunog. Hindi ko na tinuloy.